Sa mga kapsat, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So yan mga kapsat, nais ko lang po na ibahagi po sa inyo yung unang araw po ng bago ang kasal ng aking pamangkin. So maraming salamat po sa lahat ng mga tumulong dito sa unang araw ng bago ang kasal ng aking pamangkin. So dito mga kapsat, ito po yung traditional na nakaugalian namin dito sa probinsya, na bago ang kasal po ay yung mga bisita ay nagkakatay po kami dito ng baboy. So yun mga kapsat, bago natin simulan ay shoutout nga pala dun sa mga kapatid at pinsan ko, kamag-anak man, at lahat ng tumulong at mga pumunta dito sa kasal ng aking pamangkin. Ito po ay part 1. Yun mga kapsat, shoutout nga pala kay Manang Marina Cabrera. So salamat Manang, itintindi mo nga kalugong. So yung mga kapsat, panoorin po yung buong video na ito hanggang dulo. Ito po ay part 1 hanggang ito po ay part 3. So yun mga kapsat, huwag na natin patagalin pa. So tara! Ng mga buong. Okay lang ata community guidelines ko buong. Yan di YouTube. Yan di YouTube lang buong. Kung basta tawag. Wait, ang problema ata. Ang mic sutik. Tradisyon tayo di probinsya.
Kausap ka na diyan. Kausap ka na diyan. Aray, kaya mo din tayo mo ka kanan.
nakakita ang taga-syudad. Salo kasta di tengah salo. Margaw. Mamin dua. Lang dia ngaltraw.